450 na ARBs sa Pangasinan tumanggap ng makinarya at livelihood aid mula sa DAR or Department of Agrarian Reform. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Intern Harvey Magdaraog. 104.7 IFM Report. Umabot sa 450 agrarian reform beneficiaries sa Pangasinan ang nabigyan ng farm machinery, agricultural inputs at livelihood assistance mula sa Department of Agrarian Reform. Sa ilalim ng Climate Resilient Farm Productivity Support Program, isinagawa ang distribution activities Agricultural Training Institute Regional Training Center sa Santa Barbara kung saan nakinabang ang 12 agrarian reform beneficiaries organization sa lalawigan. Kabilang sa ipinamahaging kagamitan at ayuda ang tractors, threshers, rice reapers, sprayers, feeds, farm inputs, weighing scales, free-range chickens, at piglets na layong makatulong sa pagpapataas ng produksyon ng kabuhayan ng mga benepisyaryo. Layunin ng programa na mapalakas ang agricultural productivity at climate resilience ng mga agrarian reform communities sa Pangasinan sa pamamagitan ng livelihood support, training, at makabagong kagamitan sa pagsasaka. Kasama mo mula dito sa IFM Dagupan. Ako si Idol Intern Harvey Magdaraog. Tatak! IFM! IFM News. IFM News. IFM News.